Alright guys, it's Christmas Eve and we are making kebabs. It turns out that like Filipino people, they only eat at 12 at night and that's when they only eat their handa, so... Hi! BJ is playing on his papa's phone. Hi! And that is basically all our ingredients, guys. Gi! Humpay na luto. Huwag mong humpay pa yan. Kung luto na to. Hindi ito pag sausawan to. Kasi nalangan. Soy sauce. Paano ako Ginukit siya. Mama ka siomay. Turned out. G6 may barbecue. Mabalin ka nga vlogger rin. Ay, mga vlogger. Guys, basically, this is it, I think, for our Christmas Eve dinner. We have butchi here. We have like these yema stuffed dila-dila in Ilocano. I don't know how to say it in Tagalog. We have fried chicken. We have, obviously, our kebabs. We have our carbonara. We have like sweets over here. We have our Hana cocktail, but no alcohol. And then we got some chichirya. You guys, it is 14 minutes after 12 and all the food is ready and set out and we can eat now, sort of. We're kind of waiting for everyone else. I'm excited for the sauce. So yeah, basically, Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas! Merry Christmas, you guys. Kaya hindi may break na. Dapat! Kanta, sila kanta. Hoy! Punta ka doon.
Di pinarugrug yan. Tara, tama ka masakit. Tira! Tira! Diretso, diretso, diretso. Diretso, diretso, diretso. So, yung mga ko sa amin daytoy, madali agtay. Sorry. Ang ditoy ay gift na dito lang sa amin nga nagparehistro. Ang parehistro kaya po. Hindi, ako, hindi. Gift, regalo, for the Drolats. May regalo kasi puso ko na. Nak! Hindi sumama. Ako nang marinig ko ang balitang meron ka ng iba. Alas ka mo na sinabi mo sa akin, nakakalinis naman ang kilala. I love you Number 12! This is what I nabunot ko. This is what I picked. Number 11. And this is the prize for number 11. Coffee, which I don't drink coffee. And there's my friends. And competition. We will start with breaking the pot. Pinangapak yung breaking the pot kat ni Kulkul, ni Bright, kini Intot, kumayalan sa 5,000 niyo. Wow! 5,000 centavos. Miss Ezra Jun. 200. Dabang may pa. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay! Congratulations! Wow, nagkaroon yung preview na. Let's go to the Battle of the Brainless. Let's go to the consolation prize first. At damat tip pampalupag loob. Ilan mo rin pampalupag loob na
sila. Wala yun, wala yun. Sino? Bigay sa akin. Okay, binigay niyo yung tape. Sa akin yung nabigay yung mapagbitingan yan. Ay, 3,000. Wow! Ay, nag-aduda. Nalaro kami. Bankrupt. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000. Bigyan niya. 1, 2, 3, 4. Dapat na niya 1,000 yun na. Kiwa. Meron ba? Bingo, good na. Sige na. Bingo, bingo, bingo. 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 Natalong. Hey, 500 niyo. Ayun na, swerte. Ikaw na. Para matapos. Ay, ay. Swerte, swerte. Ganyan, halo-halo mo, halo-halo mo. Dali. Halo-halo mo, yan. Sige. Oh, dito. Bahala ka. 500 na isa. Ano, sa next time na lang. Next time na lang. Ibatan na yung 500. Ibatan na. Kiwarang. Sige, kiwar-kiwarang mga nalay. Kiwar-kiwarang. Ay, nako. Ay, dubay nga ripos na ito. 50. Sige, kiwara. Nalanan, 20,000. BJ, kitampay na yun 500. Kitampay. Nalanan, 200,000. May salamat na. May salamat. Han, 20 na to. Hindi kaya, awarin, may tinalanan. Ay, nalanan. Tampay na pa yung mga tayo. Parang saan? Parang kasi sila. Ikaw din na. Ang sapay damdam. Marian, ala ka. Ala ka korta. Ala. Ala ka. Ala ka na. Dua. Ay, alam niyo yung didakdakal. O, sino pa ay? Awarin. Next round.